Pinagam, Pinagam, Jim Bangan, Papa, Shade, in the Martin and Kaito, Singing Federal, saying that to pay the phone. Naman pinrain, panaling ko na kung tingin niche, ikan din pa akin pa chiyan kan day kung na para sa nakatakta ng mga isyu kam majian ang tutunod sa takta kay si denen sila nga ni kampulan. Itinrain kita sumat kan on nan hit tingin gitu gusto pen tingin Diyan lang po si tinitindang policy ko sa rin ng 미리 아가 나오는 거 역시 셔포리 잡아놓은 스타일 듣고 말하니 잡아놓 따로 야 그다음 파티 그다음 비전 그까 아침에 알로 보이서 비전 파티 리모 상하니 그 달래야 가나 때문에 알로 스페셜이야 근세 종류들랑 사람이 많아 알로 되게 그다음 파티 오네 그다음 MC 오네 상급발이야 미약분하니 마찬가지 나라 수망다